mga kamunggo, for today's video, ibabike check naman natin tong Infiniti na 29er. At so ayun nga mga kamunggo, ito na yung bike na ibabike check natin, itong Infiniti na 29er. At so ayun nga mga kamunggo, ito nga palang handlebar nito ay Infiniti na oversized alloy. Tapos itong kanyang stem, Infiniti din na oversize. Ang shifter nga pala niya mga kamunggo ay naka-rapid fire na Shimano 3x7 yung kanyang rapid fire na nakakabit. 3x7 siya mga kamunggo na Shimano. Yan, 3x7 na rapid fire na Shimano. At siya ay inner cable na din. Inner cable na po yan, itong Infiniti. At so ayun nga mga kamunggo, itong kanyang shock ay may lockout, itong Infiniti. Pwede mo siyang ilock pagka nasa road ka, at ilalockout mo naman pagka nasa off-road ka, para nalaro yung shock. Yung FD nga pala niya ay Shimano din. Itong FD niya ay Shimano na down pull. Ang kanya nga palang crank ay Infiniti na 3x. Ang kanyang crank arm ay alloy na. Itong Infiniti na crank, alloy na yung crank niya na 3x. At ang bottom bracket niya mga kamunggo ay silvering na rin, na square type. Silvering na square type. At ang kanya namang RD ay Shimano na TC, yung RD niya. At ang kanyang sprocket nga pala ay sprocket na thread type na Shimano 7 speed. Ang seat post nga pala niya mga kamunggo ay alloy na rin na Infiniti, yung kanyang seat post. At yung kanyang bangko ay Infiniti din, yung kanyang saddle. Ang brake set nga pala nito mga kamunggo ay mechanical brake nitong Infiniti. Ang hub nga pala nito mga kamunggo ay alloy na din. Alloy na siya na hub nitong Infiniti. Naka 6 bolt. At so ayun nga mga kamunggo, yung gulong niya ay Kenda na 29 na 2.35 yung sukat ng kanyang gulong. Nagbabalak o bibili pa lang ng bike, magandang option nitong Infiniti na to. Ang price nga pala nitong Infiniti na to ay 9,700 ang kanyang SRP dito sa Basyo Trading. Visit lang kayo dito sa
Visit lang kayo dito sa Basyo Trading. Sa mga naghahanap ng mga frame, may Mountain Peak Everest tayo dito. May Mountain Peak Ninja at Mountain Peak Monster. Yan. Yung tatlong yan ang available dito sa shop namin. Pwede kayong bumisita dito, pwede rin kayo magtanong kung gusto nyo. Dito sa Basyo Trading, Tita Nyada Street, Gumaka, Quezon. Dito siya located. At ayan pa yung mga available dito. May mga sprocket, speedometer, meron ding hubs. May hubs dyan. Ayan yung hubs. Visit lang kayo dito sa shop namin sa Basyo Trading. Ito yung mga frame natin. Mountain Peak Everest, Mountain Peak Monster, at itong Mountain Peak na Ninja. Ang size nga pala niyan mga kamunggo ay 27. Yung mga frame na yan 27 ang size.